Mga taga-probinsya lang kayo nakakaroon ng mga tayo na piga-piging mga matik. Ayan, matik. Yung taga-probinsya ka dapat araw mo yun eh. Gagamit yun pag maurahan. Maski baba na lamang, hindi ka madumo. Mga taga-probinsya, mga matik yun eh. Aram-aramin eh. Matik talaga yun. Puso nyo sa ano, sa probinsya, mga arkin. Aling mo man. Wala ka sarili lang. Eh, managkwata, mga karikisda. Matik yun. Sige mong baga. Hindi dumog pidiin. Ito na po yan. Bako man kaya kami mayaman, kaya orang na pambakal ang papayo. Kaya tama na yun eh. Daong kang batag. Sabida. Pag yung pangarong may kaya nagkala ako kanin. Daong kang batag. Pero ba lang parang ka kalinturahon. Mga mati kayo, mga legit lang kayo nagagarami. Matik na batag. Ali, kaya kami sa pag-arawan. So, sinabot kami kang oras. Dahil may natapos. Kaya naginat na kami. Signature na ako duman. Ando, diretso na. Jerry pa magkaya. So, okay na ito. May tignawa na medyo. May was naman ito. Hindi ka na pala na-video. Sa nagura ng ano. Hindi lang na-video ang kapag pa ako kang down duman. At nga sa pagpunta na din na na-video sa dali ako sa baka madamang sinusunod. Ito wag manggurara. Nag-video. Ayun. Yung pasapuro. Paglapas kayo dumaan. Matik niya kaya na. Agay doon pa ang pando. Pag maoran, malipot-lipot. Malipot na maoran. Matik. Lagyan. Dumog. Isip talaga pag taga-probinsya ka. Mga taga-probinsya kaya baka mapili. Diba?